Randall Tagalog Love Stories presents Lintik! Lintik talaga! Bilisan mo ang pagtakbo, da! Maaaputan nila tayo! Natatarantang sigaw ni Sapphire sa babaeng kasama niya ngayon sa pagtakas dahil napadpad lang naman siya sa kuta ng mga sindikato. Tatlong araw siyang namalagi sa kuta ng mga ito dahil na rin sa pagising niya ay hawak na siya ng mga halang na kaluluwa. Nakakuha siya ng shampoo para makatakas at sinama niya si Loida na siyang tagaaliw ng mga tao roon. Naawa siya sa babae dahil na rin sa pangaalipusta dito kaya niya ito tinakas kahit na wala siyang armas at napakadami nila. Sapphire, hindi ko nakaya kaya. Pagsuko ng babae, dahil isang oras na rin silang tumatakbo na walang hintuan sa loob ng kagubatan. Nagawa ni Sapphire na iligaw ang mga humahabol sa kanila, pero hindi niya alam kung hanggang kailan niya magagawang takasan ng mga ito. Hindi pwede, Loida. Kailangan nating makatakas, okay? Hindi pwede. Aniya sa babae na naging kaibigan niya na rin sa maikling panahon. Sapphire, anong magiging buhay ko kung sakali na makatakas ako. May babalikan pa ba ako sa labas? Wala na. Pinatay na nila ang mga magulang ko at kapatid. Kaya hindi ko nagugustuhin na magpatuloy ulit. Dahil hindi ko na kaya. Labis ang awa na naramdaman ni Sapphire sa babae. Dahil nakikita niya ang kawalan ng pag-asa sa mga mata nito. Idagdag pa ang butot balat nitong katawan at puro pasa gusto man niyang balikan ang animal na yon, ay hindi pa niya magagawa dahil wala siyang kakayahan. Ngunit sisiguraduhin niyang babalikan niya mga ito kapag nakalabas na sila ng buhay. Ako, pwede kitang tulungan na makapagsimulang muli. Hindi ka naman nag-iisa, Loida. Kaya kitang suportahan. Kaya kong iahon sa putik yung ganyang kalagayan mo. Kaya lakasan mo yung loob mo at huwag kang susuko pagpapalakas ni Sapphire sa loob ng babae. "Salamat," sabi ni Loida, ah, at buong tapang na tumayo at sinabayan si Sapphire sa pagtakbo. Nakangiti sila kahit dama nila na maaari silang matagpuan ng mga sindikato. Ngunit itataya ni Sapphire ang buhay niya kapag nangyari 'yon. Lalabanan niya ang mga ito kahit kapalit pa ang buhay niya dahil nangako siya sa batas. At dahil mapaglaro ang tadhana, naabutan sila ng mga sindikato. Kaya hindi na alam ni Sapphire kung paano pabibilisan ang pagtakbo habang kasama si Lloyd na umiiyak na lalo nang paulanan sila ng mga bala. Takbo pa mga daga! Sa so tingin niyo ba hahayaan ko kayo na makatakas lang? Mga hangal! Malakas sa sigaw ng leader ng sindikato. Takbo lang Lloyda, Tumakbo ka. Sigaw ni Sapphire sa babae. Huwag kang lilingon, tumakbo ka lang. Muli pang utos ni Sapphire. Sunod-sunod na ang putok ng baril, ngunit dahil napagdaanan ni Sapphire ang lahat ng misyon, sisiw na sa kanya ang makipaglaro sa bala. Hindi niya maaaring idamay si Loida. Kung haharapin niya ang mga kriminal na ito, at kung oo man, sisiguraduhin niya na hindi nasisinaga ng araw ang mga ito sa oras na makaliyo si Loida sa paningin niya. Sapphire, tawag pa nito. Tumakbo ka lang ng diretsyo at huwag kang lidingon. Kapag nakalabas ka ng kagubatan, dumiretsyo ka sa daan at saka humingi ng tulong. Kahit baka san takot sa mga mata ni Loida, ay sinunod niya pa rin talaga ito hanggang sa makita ng babae ang daan palabas ng gubat. Sunod-sunod ang pagpatak ng mga luha ni Loida, lalo na na makita ang sasakyan ng mga pulis. Para siyang nabunutan ng tinik, lalo na nang makita niya ang apat ng mga ito at saka lamang niya naisip si Sapphire na naiwan pa sa loob. Sir, sir tulungan niyo po kami. Anya sa mga ito. Mabilis siyang nilapitan at inupo sa likuran ng sasakyan at sa kainabutan ng tubig. Anong nangyayari, Miss? Sino humahabol sa'yo? Mga sindikato po at ang kaibigan ko Naiwan iwan pa sa loob ng gubat. Pakiusap, sir. Iligtas niyo siya. Please, please. Anong itsura ng babaeng kasama mo at ilan na humahabol sa inyo? Maganda siya at sapphire ang pangalan niya. Hindi ko po alam kung ilan pero marami sila at may mga hawak na baril. Commander, tawag pa ng lalaki sa isang lalaking blanco ang muka habang nakatingin sa litrato ng babae na kay tagal na niyang hinahanap. Naparito sila sa dulong bayan ng Batangas dahil kailangan nilang hulihin ang murderer. Ngunit nakatakas ito kaya pinasya nila na magpahinga. Ako na ang bahala, dalhin niyo siya sa ligtas na lugar. Utos ni Frederick na siyang commander nila. Pumasok na siya sa loob ng gubat at saka kinasa ang hawak na baril. Tatlong minuto din siyang tumatakbo at inalam kung saan nga ba naroon ang putok ng baril. Hanggang sa makarating siya sa pinangyarihan na wala lalo ang kunot ni Frederick na makita ang isang magandang babae. Nakatayo sa gitna ng mga taong wala ng buhay habang tanga ng baril at puno ng dugo ang kamay nito. Nagmamakaawa pa ang matandang lalaki na nasa paanan nito. Maawa? Naawa ba kayo sa mga bata? Matanda at musmus na pinagsamantalahan nyo at pinatay? Umalingaw-ngaw ang boses ng babae sa katahimikan ng lugar. Maawa ka, hindi ko na uulitin. Kahit sumumpa ako sa batas na hindi ako papatay, patawarin ako ng Diyos dahil hindi ko nahahayaan na madagdagan pa ang kawalangyaan nyo. Pinutok ng babae ang huling bala niya sa hawak na baril. Nakatayo lamang si Frederick sa likuran ng babae. Napanood niya ang lahat ng nangyari. Bumaling pa sa kanya ito at hindi nga siya nagkakamali sa iniisip na ang babaeng hinahanap niya at ang babaeng nasa harapan niya ay si Safar at iisang mga ito. Mabuti naman at may commander na naligaw dito. Sana naman inagahan mo. Naniniwala na talaga ako sa mga pelikula na palagi na lang kayong huli kong dumating. Mabuti na lamang at mabilis ang reflexes ni Frederick. Kaya bago pa matumba ang babae ay mabilis ni itong nasalo. Nagtiimbagang pa siya nang makita ang tatlong tama nito. Isa sa hita, balikat at tagiliran. Ngunit nagawa pa rin itong matalo ang mga kalaban. Nakangisipang hinaplos niya ang pisngi ni Sapphire dahil sa wakas, nasa kamay na niya ang babaeng kay tagal niyang hinanap. Nice to meet you again, my beloved Sapphire. Bulong ni Frederick sa walang malay na babae. Dala na rin ang pagkirot ng sugat ni Sapphire sa tagiliran. Unti-unti siyang nagising at ang unang tumambad sa kanya, ay ang chandelier na sobrang laki. Nasa isang hindi kilalang lugar siya dahil para siyang nasa isang palasyo dahil sa mga kasangkapan sa loob ng silid. Nasa nako? Tanong pa niya sa sarili at sa kaunti-unting bumangon. Masakit ang buong katawan niya. Napatingin pa siya sa suot na kamiseta dahil sobrang laki nito. At wala din siyang suot na pang ibaba Bagkos isang boxer yun. Mabuti naman at gising ka na. Ang akala ko ay next month kapag igising. Sabi ng lalaki na kapapasok lang sa loob ng silid at hindi iyon agad napansin ni Sapphire dahil na rin sa tahimik nitong gumalaw. Sino ka? At anong ginagawa ko rito? Malamig niyang tanong sa lalaki. Hindi nakaligtas kay Sapphire ang kakisigan ng binata pero hindi niya yun gusto. At hindi niya rin gusto ang uri ng tingin nito dahil para siyang hinuhubaran. Nasa kuta kita, hamington Sabi pa ng lalaki, kaya mas lalong dumilim ang itsura ni Sapphire. Dahil hindi pang karaniwang tao ang nasa harapan niya kung kilala siya nito. Base sa kilos at pananalita nito ay nasa mataas na ranggo ang lalaki. Magpapakilala ka ba? o ako na mismo ang gagawa ng paraan para makilala ka. I like that. Feisty. Pero hindi uubra sa akin ang katapangan mo. Dahil nasa teritoryo kita at walang lugar ang pagiging Hamilton mo. Anong kailangan mo sa akin at dinala ko rito? May nakita ka bang babae na lumabas din sa gubat ng araw na yon? Nasaan siya? Sunod-sunod pa ang pagtatanong ni Sapphire. Huwag kang mag-alala. Yung kaibigan mo, ligtas na. Ikaw dapat ang mag-alala sa sarili mo. Nakangisipang sabi ng lalaki na nagpataka naman kay Sapphire. Ano ibig mo sabihin? Nasa akin ka na, so hindi kita pakakawalan, Sapphire Hamilton. Sana, naaalala mo pa ako. Naaalala mo pa ba ang ginawa mo sa akin noon? Ano? Nothing. Bumangon ka na dyan, mukhang kaya mo naman na. At bumaba ka na para makakain ka na. Dahil oras na rin naman. Sabi pa nito. Gusto ko nang umalis dito. At pwede mo ba akong pahiramin ng cellphone? Gusto ko lang ipaalam sa pamilya ko na ligtas at uuwi ako. Aniya pa. At may stulang hindi nagustuhan ng lalaki ang sinabi niya. Hindi ka aalis dito. Dito ka lang kailangan kitang imbestigahan kung bakit mo pinatay ang mga sindikato na yon. Pinatay? Wala akong pinatay. Binaril ko lang naman sila sa mga parte na alam ko hindi sila makakalaban. Depensa ni Sapphire dahil hindi pa siya baliw para pumatay. Kahit nangangati na siya ng araw na yon, napaslangin silang lahat. You've killed almost 15 people, Hamilton. Kailangan ka dito kung ayaw mong isurrender kita sa batas at malaman ng pamilya mo ang ginawa mo. Pagbabanta nito. Pinagbabantaan mo ba ako, mister? Hindi pa ako nawawala ng utak para patayin sila. Sinungaling ka dahil wala akong pinatay sa kanila. Pagmamatigas ni Sapphire. Are you sure? Oo. Alam ko ang sinumpaan kong batas. At hindi ako papatay ng basta-basta. Kaya hindi ako alam kung anong sinasabi mo at hindi ko alam kung paano mo ako napagbibintangan ng ganyan. Then I will prove it to you. Bumangon ka na dyan at sumunod ka sa opisina ko. Utos ng lalaki. Kaya kahit masakit pa ang katawan ni Sapphire, ay sumunod pa rin siya upang alamin kung nagsasabi ba ng totoo ang lalaki dahil tanda niya ang lahat na wala siyang pinatay kahit deserve iyon ng mga hayop. Bumaba si Sapphire at sa may kusina, nakita niya si Lloyd na tahimik lamang nag-aalmusal. Nagtama pa ang mga mata nila at bigla itong tumakbo patungo kay Sapphire at umiyak ng umiyak. Sapphire, akala ko na paano ka na. Buti na lang gumising ka. Sabi nito. Sabi ko naman sa'yo, di ba? Makakaalis tayo ng lugar na yun. Mabuti na lang mabait si Frederick at sinama niya ako dito sa mansyon at binigyan ng makakain at matutuluyan. Kitang-kita talagang saya sa mga mata ni Loida. Kaya na na lang si Sapphire. O oh, siya. Pupunta lang ako sa kanya dahil may pag-uusapan kami. Paalam pa niya. Kaya binitawan na siya ni Loida. Naglakad na siya papunta sa opisina ng lalaki dahil ang sabi nga nito, may pag-uusapan sila na mahalaga. Pagpasok pa lang niya sa loob ng opisina, ibinato na kay Sapphire ang isang report folder. Napangiwi pa siya nang saluhin niya ito gamit ang braso niyang may tama. Ayan ang ebidensya na namatay ang mga sinasabi mong hindi mo pinatay. Bumulaga kay Sapphire ang litrato ng mga nakalaban niya at kalunos-lunos ang mga itsura nila dahil lahat sila ay may tama ng baril sa ulo. Ang iba naman ay halos hindi na makilala. At ang iba ay sa dibdiban tama. Wala talagang mabubuhay kung ganito ang nangyari. Pero hindi si Safar ang may gawa. Hindi ako may gawa nito. Hindi ako ang pumatay sa kanila. Depensa niya sa lalaki na tahimik lang siyang pinagmamasdan. Sino kung ganon? Sino ang pumatay sa kanila? Hindi ko alam. Bakit ko sila papatayin? Sumumpa ako sa batas na hindi ako basta-basta papatay. Alam kong dapat silang mamatay pero hindi ako ang bumaril sa kanila. Kung hindi ikaw, sino? Ikaw lang naman ang tao sa gubat na yon. Dahil ang kaibigan mo ay kasama na namin ang mga panahong yon. Sinabi ko na, hindi ako ang pumatay sa kanila. May fingerprint ang baril na ginamit sa pagpatay sa kanila, Hamilton. Kahit sabihin na natin na hindi mo sila pinatay, malakas ang laban ng batas sa'yo. Kaya hindi ko alam kung paano mo lulusutan ang problema na to. Halos malamukos ni Sapphire ang report. Dahil kahit anong sabihin ng lalaking nasa harapan niya, ay alam niya ang totoong hindi niya nga pinatay ang mga yun. Anong gagawin mo ngayon, Hamilton? Ikaw ang nag-iisang suspect para sa kasong to. Kaya ka lang naman walang poses ngayon at wala sa selda dahil nasa poder kita. Pero sa oras na lumabas ka ng mansyon na to, makukulong ka. Wanted ka na sa batas. Sapphire. Sa kabilang banda, hindi alam ni Maxilia ng gagawin. Dahil wala na siyang balita sa sampung babae. Walang paramdaman mga ito. Kundi lamang niya alam na magagaling ang mga ito, ay baka nauna pa siyang mamatay. Niwala nga ang pakialam ang mga magulang nila sa kanila. Dahil alam nilang nahasa sila ng sobra upang ipagtanggol ang kanika nilang mga sarili. May balita na ba kay Frederick sa kaso na nangyari sa gubat? 15 lang naman na nakita niyang patay at mabuti na lang talaga at masasamang tao ang mga yon. Nabasura ang kaso nila dahil wala na din naman akong balak na pag-aksayahan ng oras ang isang yon. Sigurado ka? Hindi ka ba nagtataka na parang may tinatago si Frederick? Kinuha niya yung report pero ayaw ko na naisipin. Sabi ni Allen. Ano namang itatago ng na isang yun? Masyado na siyang malihim. Kaya hindi na ako nagtataka kung ano man ang itinatago niya. At sa matanda na siya para problemahin ko pa ang isang yun. Kung alam mo lang na naging sakit ng ulo ko ang isang yun. Bakit? Ano ba ang ginawa ng commander na yun? Ano pa ba nababaliw sa imaginary girlfriend niya na siya lang ang nakakaalam. Inaloko naman siya. Nahahanapan ko na lang siya ng babae pero ayaw niya. Sabi ni Maxilian, bago nito binitawan ng hawak na ballpen at sumandal sa swivel chair dala ng sakit ng ulo dahil sa dami ng problema ang kinakaharap. Paano naman ang iba pa nating pinsan? May balita na ba sa kanila? Pati ang kapatid ko ay isang linggo nang hindi tumatawag kina mami, kaya nag-aalala na sila. Pero ayun nga, hindi ko pa alam na demonyo ang isang yon. baka pinasuyod ko ng buong bansa makita lang siya. Sabi ni Allen, at siya naman ngayon ang sumandal sa sandalan ng inuupo ang sofa. Hindi ko din alam pero sana nga ay nasa maayos na kalagayan sila. Kasi kung hindi, ay hindi ko na alam ang gagawin ko kina mami pag nalaman nila na pinadala ko ang mga babae na yun sa delikadong lugar. Mabuti na lamang at hindi naman tatangat tanga ang mga yon at magagaling sa paikipaglaban. Kaya nabawasan ang pag-aalala ko. Bahala na sila. Malalaki na din naman sila. Mas gusto ko nalang lang problemahin kung kailan ko makukuha ang leave ko nang makasama ko naman ang asawa ko. Kung alam ko lang ay hindi na sana ako pumasok na agent. E di sana tahimik ang buhay ko. Si na lolo kasi at lola, dinamay tayo. Loko. Nasa lahi natin ang ganitong trabaho. Generation by generation na. Nasa dugo natin kaya huwag ka nang magtaka kung ang mga anak natin ay susunod din sa atin. Hinagisan pa ni Maxilia ng nilabukos na papel si Allen at sinabayan pa ng pagtawa. Sa kabilang banda naman, ay si Sapphire na tahimik na nakaupo sa tirasa habang pinapanood ang mga sumasayaw na puno dahil sa malakas na hangin. Tatlong araw na din ang pumirmi siya sa bahay ng commander na si Frederick. Gusto man niyang tawagan ng mga pinsan o kahit ang mga magulang, ngunit walang signal kung nasaan sila. Maski internet connection, wala. Walang silbi ang mansyon kahit gaano pa ito kalaki at kaganda. Sapphire, brienda ka muna. Alok ni Loyda na nagdala pa ng tray ng pagkain na naglalaman ng juice at isang pares ng sandwich. Isa sa napansin ni Sapphire simula nang mapadpad siya sa pudar ng lalaki ay bumalik ang itin ng babae. Nakikita niya ang pagbabago ng babae lalo na ang mga tingin ni Lloyd kay Frederick. Natuto na rin itong ayusin ang sarili at muling ibangon ng sarili. Hindi tuloy matukoy ni Sapphire kung maganda ba itong sign o simula pa lang na magulong buhay. Salamat, Loida. Nakangiting sabi niya sa kaibigan at sa kakinain ng dalan nito. Umupo din ang babae sa tabi niya at sabay nilang pinanood ang papalubog na araw. Hindi pa rin ganoon kagaling ang mga sugat niya. Kaya mas pinili ni Sapphire na tumahimik at magpagaling kahit burong-buro na siya sa bahay. Um, Sapphire? Bakit? May problema ba? May masakit ba sa'yo? Umiling si Lloyd at pinaglaruan ng daliri. Alam ni Sapphire na may gustong sabihin ng babae pero nahihiya ito base sa kilos. Sabihin mo na, huwag ka na mahiya. Tungkol sana kay Frederick? Huminto ng pagsimsim ng juice si Sapphire dahil hindi niya inaasahan na tungkol pala ito sa binatang si Frederick. Isa din yon sa kinaiinis ni Sapphire ang palagi nitong pagdalaw sa silid niya tuwing gabi at palagi din silang nagbabangayan kapag nagkaroon ng pagkakataon. Mabait ang binata, ngunit naiinis pa rin siya dahil hindi niya alam ang takbo ng isip nito sa tuwing kaharap siya. Paulit-ulit din itong sinasabi na hindi siya pwedeng umalis sa poder nito kahit minsan ay nagugulahan na siya pero hinahayaan na lamang niya. Anong meron sa kanya? Hmm, may asawa na ba siya? Nobia. Napaisip din si Sapphire pero hindi niya alam dahil wala naman siyang pakialam sa buhay ng binata. Hindi ko alam. Pero wala ata. Wala naman pupunta dito. Simpleng sagot niya. Sa palagay mo, ano kaya ang gusto niya sa babae? Ano kaya ang tipo niya? Halos ibuga ni Sapphire ang laman ng bibig niya lalo na nang makita niya ang namumulang pisngi ng babae. Ba't gusto mong malaman? Tanong niya kahit alam niya na ang sagot. Gusto ko lang naman malaman kung anong gusto niya sa babae para alam ko kung ano yung babaguhin ko. Anong ibig mong sabihin? Para saan naman? Kasi ano, hindi na natuloy ni Lloyd ang sasabihin nang makita nila kung paano pumarada ang sasakyan ni Frederick, senyales na dumating na ito. Mabilis pang lumapit si Lloyd sa binata at kinuha ang mga gamit nito na pinagtaka ng binata. Pero hinayaan lamang ito ni Frederick. Napansin ni Sapphire na abot tayo nga ang itinang babae, lalo na nang tumikim si Frederick. Pero nang magtagpo ang mata nila, nawala ang ngiti nito at napalitan ng ngisi. Namiss mo ba ako? Pabulong nitong sabi kay Sapphire nang makalapit sa dalaga. In your dreams. Masungit na sabi ni Sapphire at sa inismira ng lalaki sa baypasok sa loob ng bahay. Hindi na niya inalam pa ang pag-uusapan nila dahil ang gusto niya ay makalabas ng mansyon at makauwi sa mansyon nila upang malaman kung ano na ang balita sa kaso niya. Isang linggo na ang nakakalipas nang maging maayos na ang mga tama ni Sapphire sa tagiliran. Kaya maaari na siyang umuwi, ngunit hindi pa niya alam kung makakauwi ba siya ng ligtas. Sapphire, aalis ka na ba? Tanong ni Loida nang makita siyang nag-aayos ng susuotin na damit dahil kailangan niyang magtago. Sa loob ng isang linggo, mas lalong lumala ang pambubwisit sa kanya ni Frederick at mas lalong nagbago si Loida. Isa yun sa napansin niya habang patagal ng patagal. Nagkataon pa na wala ang binata ngayon kaya malakas ang loob niyang pumuslit pa uwi upang makausap na rin si Maxilian. Upang makahingi na rin ng tulong sa lalaki. Uuwi lang ako sa pamilya ko. Pero kung sakaling hanapin ako ni Frederick ang sabihin mo ay umuwi na ako. Nga pala, okay ka lang ba dito? Wala ka bang kamag-anak na uuwian? Tanong niya sa dalaga. Wala, dito lang ako. Hindi ako aalis dito. Medyo mataas pa ang boses ng dalaga na hindi inaasahan ni Sapphire. Dumaan ang matinding galit sa muka ni Loida ah, pero napalitan din iyon ng pagkamalumanay at ipinaskil ang pilit ng ngiti sa labi. Wala na kasi akong uuwian, Sapphire. Si Frederick lang ang tumanggap sa akin kaya hindi ko alam kung kakayanin ko kung aalis ako dito sa puder niya. Kung ganon ay mag-iingat ka dito. Medyo masama lang ang ugali ng isang yan pero mabait naman. Sige, mag-iingat ka. Saad pa nito sa kanya, kaya umalis na si Sapphire ng gabing yon. Pumastit siya sa likuran ng mansyon upang hindi na niya madaanan pa ang security guard sa may malaking gate. Gabi niya naisipan na umalis ng mansyon dahil magiging ligtas ang pag-uwi niya at mas may iwasan ang pagkuha ng atensyon sa mga pulis. Inakyat niya din ang pinakamataas na gate at ginamit ang puno upang makababa sa kabilang panig ng gate. Tinakbo niya ang mahabang daan at hindi alam kung saan siyang parte ng Pilipinas. Mabuti na lamang at may napaghiraman siya ng cellphone upang tawagan si Allen. Dalawang oras din ang hinintay niya upang masundo siya ng lalaki dahil nasa Pampanga pala sila. Dito siya ngayon dinala ni Frederick kasama si Loida. Grabe, Sapphire. Mukha kang isang linggong hindi naligo sa ayos mo ngayon. Basang sisiw. Biro pa ni Allen. Wow, kung mabilis ka lang sana dumating dito, hindi ako maliligo sa ulan. Huwag ka ng maraming sinasabi dyan Natulungan mo na ako ngayon na. May kailangan din ako kay Maxilian kaya dalhin mo na lang ako sa mansyon niya. Utos ni Sapphire kay Allen. Bakit? Anong kailangan mo sa kanya? Tungkol ba sa misyon na pinagawa niya sa inyo? Ikaw pa lang ang nagparamdam sa inyong sampo. Ano ba talaga nangyari sa inyo? Dalawang linggo din kayong hindi nagparamdam sa amin. Tanong ni Allen kay Sapphire bago hinagis ang jacket nito dahil na rin sa lamig ng aircon. Hindi ko alam kung ano nangyari sa iba. Pero napunta ako sa kampo ng mga Sindikato at may isinama akong babae para itakas. Ang problema ko lang ay hindi ko pinatay ang mga hayop na yon. Sabi ni Sapphire na nagpakunot ng kilay ni Allen dahil connected ito sa kasong ibinasura ni Maxilian. Iyon ba yung sagubat? Labing limang namatay sa nakakaawang paraan? Ikaw ang may gawa nun? Sapphire! Alam mo bawal tayong pumatay, gaga ka? Sabi ni Allen na medyo natatawa pa. Oh come on Allen, alam mong hindi ko magagawang pumatay kahit na dapat lang sila na mamatay. Dahil nakakainis sila sa pagiging hayop nila. Pero ang alam ko ay binasura na ni Maxilia ng kasong yan. Iyan ba ang sasabihin mo sa kanya? Huwag kang mag-alala dahil nagpapasalamat pa siya sa gumawa. Sagot ni Allen. Hindi napigilan ni Sapphire na hindi man laki ang mga mata dahil sa sinabi nito. Kung ganun, Niloko ako ni Frederick? Oh God! Hindi siya makapaniwala sa naibulong. Anong sinabi mo? Frederick? You mean, Frederick Danga? Ang commander ng Team B? Magkasama kayo sa loob ng tatlong linggo? Pagtatanong ni Allen. Yes, siya tumulong sa akin dahil may mga tama ako ng baril. At siya din ang nagsabi na ako ang sospek na pumatay. Kaya ayaw niya ako umalis sa teritoryo niya. Tumakas lang ako dahil kailangan ko makausap si mami. Ang gago ni Danga. Kung ganun, ikaw yung babaeng hinahanap niya. Ang malas mo naman, Sapphire. Sabi pa ni Allen, napailing-iling kaya mas nagtaka si Sapphire. Bakit? Malalaman mo sa mga susunod na araw. Sa dami ng mababaliw sa'yo, bakit si Frederick pa? Yari ka talaga sa isang yun. Pananakot pa ni Allen pero umirap lamang si Sapphire dahil hindi siya natatakot lalo pa ngayon na nalaman niyang naloko siya ng isang lalaki. Ang isang Sapphire Hamilton ay nautu lamang ng isang lalaki. Hindi kayang tanggapin ang pride niya yon dahil nautu siya. Huwag lamang sila magtatagpo dahil sisiguraduhin niyang pasasabugin niya ang lalaki mismo. Sa kabilang banda naman ay si Frederick na nagwawala dahil nagawang tumakas ng babaeng kinababaliwan niya. Naging kampante siya na hindi ito basta-basta aalis. Ngunit nagkakamali siya dahil ang babae ay may dugong parin, pa rin. Kaya hindi dapat siya nagpakampante na makukulong niya ang babae. Frederick, nga pala pinaghanda kita ng hapunan. Baha gusto mong kumain? Nahihiyap ang sabi ni Lloyda ah, na bahagyang nakasilip sa pintuan ng opisina ni Frederick. Busog pa ako, pero salamat. Malamig niyang tugon sa babae. Pero kahit sana konti lang ay tikman mo ang niluto ko. Si Saffir kasi umalis na siya kaya wala akong kasalo sa pagkain. Kaya pwede mo ba akong saluhan? Pamimilit ni Lloyda sa kanya. Alam mo? Hindi napigilan ni Frederick na magtaas ng boses dahil na rin sa init ng ulo niya. Oo, pinapasabi niya na wag mo daw siyang hanapin dahil babalik na siya sa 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 nobyo niya. Pagsisinungaling ni Lloyd ah, kaya mas lalong nag sa galit si Frederick. What the hell? Dumagundong pa yun sa buong panig ng opisina. Hanggang sa pinagbabato na niya ang lahat ng mahawakan. Dala na rin ang takot ni Lloyd ah, at mabilis siyang tumakbo palayo na lugar na yon, mabilis din siyang pumasok sa loob ng silid kung saan siya tumutuloy. Ang kaninang nakakaawang muka ni Lloyda ay napalitan ng puot at galit. Ibang iba sa babaeng iniligtas ni Sapphire. Peste ka talaga sa buhay ko, Sapphire. Umalis ka na't lahat pero ikaw pa rin ang hinahanap ni Frederick. Ngayon pa na nahanap ko na ang lalaking tinanggap ako kahit anong nakaraan ko. Hinding hindi mo makukuha sa akin si Frederick. Kung kailangan patayin kita tulad ng ginawa ko sa mga demonyo na yun ay gagawin ko nagpupuyos ang damdamin niya habang kuyom ang kamao at nagingit-ngit ang galit para sa babaeng nagligtas sa kanya. Dalawang araw na ang lumipas nang makabalik si Sapphire sa trabaho at mabuti na lamang hindi pa niya nakikita si Frederick dahil tiyak na papasabugin niya ito. Hindi pa rin niya makalimutan ang ginawa nito sa kanya. Naging maayos naman ang samahan nila, pero bakit pa ganito ang nangyari? Niloko siya nito. Nakikinig ka ba, Sapphire? Kuhang atensyon ni Maxillian sa babae na kanina pa lumilipad ang isipan. Simula nang pumasok ang babae sa trabaho, ay naging mainitin ang ulo nito at may hinahanap na tao. Naiintindihan ko. So sino ang magiging partner ko sa mission na to? Tanong pa ni Sapphire sa pinsan. Hintayin mo siya sa labas at parating na ang isang yon. Nagpaalam na si Sapphire sa pinsan at dumiretso sa may hallway at dito na lamang niya hihintayin ang magiging partner niya. Pero dahil isang walang pasensya at maiksi ang pasensya ni Sapphire, ay nauna na siya sa lugar kung saan ang misyon nila. Dalawang oras lamang na pinaghintay siya kaya mas lalong nag ang ulo niya. Hindi pa ba kami susugod? tanong ng kasamahan ni Sapphire. Hindi pa dahil wala pa ang commander para magbigay ng utos. Sagot ng isa pa. Kanina pa wala sa mud si Sapphire. Dahil na rin sa sinasabi nilang commander na hanggang ngayon ay wala pa rin. Maggagabi na at hindi na magandang magstay pa sa lugar kung nasan sila. Dahil hindi biro ang abandonadong kasino na papasukan nila. Hamilton, ano sa tingin mo ang gagawin natin? Wala pa ang commander dahil siya magbibigay ng utos sa atin at siya maglilid. Hindi tayo pwedeng abutan ng gabi dito. Baka makatulog ang mga hinayupak na yan na tumakas. Pagkausap ng kasamahan ni Sapphire na lalaki. May punto ito at hindi malabo na mangyari yon. Pero ano nga bang magagawa ni Sapphire dahil hindi siya ang commander? Pero kailangan na niyang magdesisyon kundi ay madadamay ang lahat. Umatras na muna tayo dahil mukhang hindi naman darating ang commander. Teka, bakit tayo aatras? Hindi pwede, dahil kanina pa tayo dito. At alam nyo ang mangyayari kapag hindi natin natapos to ngayong gabi. Singit ng isa pa sa kanila. Wala tayong magagawa dahil wala pa ang commander. Ang magagawa na lang natin ngayon ay umatras. Madiin, puno ng lamig na sabi ni Sapphire. Sino ba kasi ang buisit na yan? Naging commander pa kung hindi naman ginagawa ng maayos ang trabaho niya. Alam mo Edwin, alam namin na galit ka kay Commander dahil siya lang ang magaling humawak sa bawat kaso. Palibhasa kasi, hindi ka na promote. Singit ng kasamahan nilang babae. Naging bunga iyon upang mas uminit ang alitan sa sitwasyon nila. Anong sinabi mo? Totoo naman eh, na dapat hindi siya ang naging commander. Tumaas ang boses nito, kaya nataranta ang ibang kasamahan nila habang tahimik lamang si Sapphire na pinakikiramdaman ng paligid Sige, lakasan mo ang boses mo ng pasabogan nila tayo dito Sa isang iglap ay sunod-sunod ang putok ng baril sa direksyon nila kaya nagdapaan sila Panay naman ang mura ng iba na nagtago sa likod ng puno na pinakamalapit sa kanila Ito na nga ba ang sinasabi ko Bakit kasi hindi ka nag-iingat? Manahimik na kayo dahil wala na tayong magagawa dahil natagpuanan na nila tayo manahimik na kayo bago pa mag-init ang ulo ko at ako mismo magpapasabog sa inyo. Sigaw ni Sapphire sa mga kasamahan niya sabay ka sa ng baril. Nanahimik naman ang mga ito dahil alam nila na nasa alanganin ang buhay nila. Anong gagawin namin Hamilton? Lalaban na ba kami? Tanong pa ng lalaki na naging dahilan ng away. Huwag niyo silang papatayin kumaari. Tamaan niyo lang sa parte kung saan sila mapapatumba. Nagkakaintindihan ba tayo? Tumango ang mga ito at nagtungo na sa posisyon nila. Ganoon din ang ginawa ni Sapphire pero dumaan siya sa likuran upang masilip ang loob kung may mga sibilyan ba silang dapat iwasan. Munit dahil minamalas siya, tatlong malalaking lalaki ang tumambad sa kanya. Wow! Swerte natin ngayon at may isang dilag na naligaw na pwedeng paglaruan. Dumila pa ang lalaking kalbo, kaya nanindig ang balahibo ni Sapphire at mas lalong nag-init ang ulo niya. Miss, gusto namin na ganyan yung ayos mo. Cute mo. Cute mo dyan sa suot mong pang sundalo. Sabay tawa pa ng malakas ng mga ito. Malaki ang katawan ng mga ito at matatangkad. Ngunit kayang-kaya sila ni Sapphire. Miss, handa ka bang makipaglaro sa amin? Pwede ba? Wala akong time para maglaro. Ang papangit nyo, mga mukha kayong paa. Maanghang nasabi ni Sapphire at syempre, hindi yun nagustuhan ng mga lalaki. Kaya nagsimula na itong bumunot ng mga baril. Si Sapphire na ang unang sumugod at tinadyakan sa ng parte ang lalaki. Kaya namilipit ang mga ito sa sakit. Walang gyakang babae ka, papatayin kita. Kaya sumugod na ang isa pa Mabuti na lang at mabilis na nakaiwas si Sapphire. Ngunit hindi na siya nakaiwas pa sa pag-atake ng isa pang lalaki at tinamaan ng suntok si Sapphire sa kaliwang bahagi ng kanyang pisngi. Kaya tumilapon siya. Hindi siya agad nakatayo dahil sa tindi ng suntok. Pakiramdam niya ay matatanggal ang bagang niya sa sakit. Iyan ang mangyayari sa iyong nagmamagaling ka. Lalapitan na sana ng dalawang lalaki si Sapphire nang maghiyawan ng dalawang lalaki dahil sa tama nila sa balikat at hita. How dare you! Sino kayo para hawakan ang pagmamay-ari ko? Dumagundong ang boses ni Frederick sa buong paligid. Isa pang putok ng baril ang umalingaungaw kasunod ng pagmamakaawa. Frederick, tama na! Pigil din ni Sapphire sa binata dahil pinaulanan din niya ng suntok ang dalawang lalaki. Tama na? Sinaktan ka nila, Sapphire. Iniingatan kita tapos sasaktan ka lang nila? Ano bang ginagawa mo dito? At saka natural lang na masaktan ako dahil tinanggap ko ang trabahong to. Tugon ni Sapphire. Pero wala silang karapatan para saktan ka dahil hindi ko nga hinayaan na masaktan kita. Bakit kasi ang tigas ng ulo mo? Bakit ka umalis na hindi nagpapaalam sa akin? Bakit ko kailangan magpaalam sa'yo? Ipinalam mo ba na hindi naman pala ako ang sospek sa krimen na nangyari? Ikinulong mo lang naman ako sa mansion mo. A about that. See? Manluloko ka din. Duro ni Saffer sa lalaki. Ngunit sinalo ni Frederick ang kamay niya at ibinabayon. I'm sorry. Hindi naman sa... Gusto ko lang na makasama ka. Dahil ba dyan? isang kalokohan ang dahilan mo. Because I like you, okay? Ikaw yung hinahanap kong babae matagal na. Hindi ko alam na anak ka ni Xavier Hamilton. Akala ko... Shit. Napayoko sila ng sabay nang magpapotok tatlong lalaki na nakalimutan nila. Commander? Miss? Okay lang ba kayo? Pasensya na ngayon lang kami nakarating. Ang dami kasing tauhan ng hayop ng lalaking yun. Nakahanda na ang sasakyan sa labas, Commander. Kayo na lang muna ang mauna. Dahil may aasikasuhin pa kami dito. Salamat. Pero kaya ko umuwi mag-isa. Malamig na sabi ni Sapphire at naglakad pa alis. Ngunit wala pa siyang tatlong hakbang nang bigla na lang mabuwal ang katawan ni Frederick. Commander! Natatarantang tawag pa ng kasamahan nila kaya hindi napigilan ni Sapphire na balingan nito ng tingin. Nakita niya si Frederick na nakahandusay sa lupa, namumutla habang tangan ng tagiliran sa ibaba ng dibdib. Naalerto si Sapphire dahil hindi biro ang tama nito. Ilagay nyo siya sa sasakyan, dalian niyo. Utos ni Sapphire sa mga ito na mabilis namang sumunod. Dinala nila si Frederick sa pinakamalapit na ospital dahil mauubusan na ng dugo ang lalaki. Mabilis nilang sinugod sa ER ang lalaki dahil hindi na maayos ito. At ang lahat ng galit ni Sapphire, bigla na lang naglaho. Napalitan niya ng sobrang pag-aalala. Lalo na nang umabot sa anim na oras ang operasyon at hindi pa rin lumalabas ang doktor. Nanatiling nakaupo si Sapphire sa upuan sa may hallway ng ospital kasama ang isa sa mga kasamahan nila. Ito ang naging kaantabay niya hanggang sa makita ni Sapphire si Lloyda na tumatakbo papasok ng ospital. Kamusta si Frederick? Tanong pa nito kay Sapphire. Hindi ko pa alam dahil hindi pa lumalabas ng doktor. Simpleng tugon ni Sapphire sa babae dahil wala siyang gana upang ikwento pa rito ang nangyari. Dahil na naman ito sa'yo, hindi ba? Ikaw na naman, di ba? Kundi dahil sa'yo, wala dapat yon sa Frederick. Ang arte mo kasing buisit ka. Hiyaw ni Lloyda sa kanya kaya biglang natigilan si Sapphire at napatingin sa babae. Anong ginawa ko? At anong alam mo, Loida? Anong alam ko? Na malandi ka. Alam mo naman na may gusto sa'yo si Frederick, pero pinapaasa mo pa siya. Bakit hindi mo na lang siya ibigay sa'kin? Tutal, nasasakta naman siya sa'yo. Naginit ang ulo ni Sapphire sa sinabi nito. At sa'yo ay hindi? Ganun ba? Malamig na tanong ni Sapphire kay Loida. Umatras bahagya si Loida dahil sa pagkabigla. Lalo na nang makita niya matinding galit sa mukha ni Sapphire. Mas maaalagaan ko siya kesa sa'yo. Bakit? Kinuha ko ba siya sa'yo? Inagaw ko ba? Hindi naman di ba? Diba? Umayos kay Loida. Hindi kita iniligtas sa impyerno na yun para lamang maging ganito. Tagos sa butong sabi ni Sapphire sa babae kaya nag-isang linya ang labi nito. Na wala ang tensyon nilang dalawa nang lumabas ang doktor sa operating room. Si Sapphire agadang nilapitan nito kaya hindi na muna inintindi ni Sapphire ang kaibigan dahil hindi ito ang oras para makipagtalo. Tatapatin kita, Miss. Hindi maayos ang kalagayan ng pasyente. Natanggal namin ang bala sa dibdib sa may tagiliran ngunit na-infection ang iba pa lalo na ang nasa tagiliran sa may abdomen. Kaya ang masasabi ko lang ay kailangan niyang mailipat sa mas magandang ospital dahil advance sa kagamitan doon. Mahabang paliwanag ng doktor kay Sapphire. Ito na rin ang umpisa ng panginginig ng kalamnan ng dalaga at ang takot para sa lalaki. Kahit papaano ay may pinagsamahan sila. Kaya nakaramdam siya ng takot para dito at para na rin sa kaligtasan nito. Pero nasa maayos naman siyang kalagayan ngayon, Dok? Malayo na siya sa kapahamakan? Sa ngayon, masasabi kong stable pa ang lagay niya. Pero hindi ko alam sa mga susunod na oras. Pero lumalaban ang pasyente at malakas ang katawan niya. Kaya huwag ka na mag-alala. Magiging maayos ang nobyo mo. Nakangiti pang sabi ng doktor. Dok, I understand pero stable naman siya ngayon. Ang kailangan niyo lang ay mailipat siya sa magandang facility dahil kulang ang kagamitan namin dito. Salamat, Dok. Walang anuman. Mauuna na ako. Pwede na siyang makita once na nailipat na siya sa silid niya. Pahabol pa nito. Nakahinga kahit papaano si Sapphire pero naroon pa rin ang takot niya. Nilingon pa niya si Loida, na tahimik lang din at mukhang narinig nito ang sinabi ng doktor pero pinili na lamang nitong manahimik din. Parehong tahimik si na Sapphire at Lloyda sa loob ng hospital room habang hinihintay nilang magising si Frederick dahil nasa ilalim pa rin ng binata ng anesthesia dahil sa naging operasyon nito. Wala pa rin tulog o pahinga si Sapphire simula kanina pero walang wala yon dahil hindi niya maramdaman ng pagod. Alam mo, ang swerte mo dahil kahit anong gawin mo, ay ikaw pa rin ang gusto ni Fred. Kahit na ako yung kasama niya sa mansyon. Lahat ng effort ko na babali wala. Kahit ginawa ko naman lahat. Hindi niya makita dahil ikaw yung hinahanap niya palagi. Tapos hindi ko maintindihan kung bakit hindi mo siya makita. O bakit hindi mo maramdaman na iba ang gusto niya sayo. Sabi ni Loida. Hindi man hit si Sapphire. Sadyang hindi lamang niya masyadong iniintindi ang nararamdaman ni Frederick dahil mas pinili niyang huwag itong pansinin. Natatakot siya sa mararamdaman. Natatakot din siyang masaktan. Bakit hindi mo siya bigyan ng chance? O kaya pwede bang ibigay mo na lang siya sa akin? Alam mo ang mga naranasan ko sa mga taong umubuso sa akin. At si Frederick lang ang nagparamdam sa akin ng walang pandidiri. Siya lang ang nag-iisang tao na hinayaan akong tumuloy sa mansyon niya kahit hindi niya naman ako kilala. Dagdag pa nito. Hindi kumibo si Sapphire at hinayaan lang na magsalita si Loida. Yung lalaki naman na nasa kanilang tabi, tulog pa rin. Naguguluhan siya kung ano nga ba ang nararamdaman niya para kay Frederick. Pero ang isipin na hayaan ng lalaki sa iba, biglang naninikip ang dibdib niya. Kung hahayaan natin si Frederick ang pumili sa atin, ikaw lang ang pipiliin niya palagi at wala nang iba. Bakit hindi mo na lang siya sabihan na kalimutan ka na wala siyang mapapala sa'yo? Bakit hindi na lang ganun ang gawin mo? Hindi ko kayang gawin ang sinasabi mo, Loida. Hindi isang laruan si Frederick na ibibigay ko sa iba dahil lamang sa hindi ko alam ang totoo kong nararamdaman. Masaya ako dahil natulungan kanya para magpatuloy sa buhay. Pero Loida, ikaw na ang nagsabi na hindi mo mapipilit ang puso. So bakit? Ba't gusto mo pa subukan ko? Bakit hindi mo na lang kasi siya ibigay sa akin? Bakit ang hirap para sa iyo? Balita ko anak ka ng mayamang pamilya. Lahat ng gugustuhin mo ay nakukuha mo. Si Frederick na lang ang meron ako. Kaya please, ibigay mo na lang siya sa akin. Pagmamakaawa ni Loida at nagawa pa nitong lumuhod sa harapan ni Sapphire. Pero buo na ang desisyon ni Sapphire na hindi niya kayang ibigay na parang laruan si Frederick dahil lamang sa naguguluhan siya sa nararamdaman niya. Binitawa niya ang pagkakahawak ni Loida sa kamay niya at tumalikod. Ayaw niyang makita ang mga luha sa mata ni Loida dahil baka gawin na naman niya ang ginawa niya noon na magparaya. I'm sorry pero hindi ko kaya. Pero bakit? Sinasaktan mo lang siya at hindi mo siya mahal. Hindi ko siya mahal pero hindi ko sinabi na hindi ko siya gusto. Tugon ni Sapphire. Bakit hindi mo siya magawang bitawan? Nasa na ang lahat. Hindi ako magpaparaya, Loida. Oo, kaibigan kita. Pero pasensya ka na. Dahil hindi ko kaya magparaya. Hindi hindi ko nagagawin ang kalokohan na yan. Pasensya ka na. Pero hindi ko hahayaan na mapunta siya sa'yo. Hindi ngayon. At hindi kailanman. Umalis si Loida na umiiyak. Pero hindi nakaramdam ng kahit anong konsensya si Sapphire. Napahilamos na lamang siya ng muka dahil hindi niya alam kung bakit umabot sa ganitong punto na naman ang buhay niya. Muli niyang sinipat ng tingin si Frederick na natutulog pa rin pero kampante na siya dahil payapa naman ito. Ang kailangan na lang nilang gawin ay ilipat ang binata sa magandang ospital. Hamilton, nakahanda na ang sasakyan natin palipat sa Maynila para maipalipat na si Commander sa magandang ospital. Sasabay ka ba sa amin o may iba ka pang gagawin? Tanong ng kasamahan nila. Bumuntong hininga muna si Sapphire bago humarap sa binata. Mauna na kayo dahil may gagawin lang ako. Bago umalis si Sapphire, sinigurado niya na maayos na kaalis si na Frederick kasama ang iba. Habang siya ay dumiretso sa mansyon ng mga magulang dahil may gusto siyang alamin. Pagpasok pa lang niya sa malaking pintuan, sumalubong na sa kanya ang ama na si Savior at ang ina na si Miracle. Anak, mabuti naman at naisipan mo umuwi. Salubong ng ama niya sabay halik sa noo. Ang ina naman ay tahimik lang na nakaupo sa mahabang sofa habang umiinom ng wine at parabang inaasahan ang pagdating niya. Mom, can we talk? Sure honey, ano yun? Is this about kay Frederick Danga? Sabi ng ina niya, kaya hindi na nagulat si Sapphire. Binalingan pa niya ng tingin ng ama at tumangulang ito sa kanya. Umupo naman si Sapphire sa harapan ng mommy niya. Alam ko ang nangyari, Sapphire. Hindi mo maitatago ang lahat sa akin. Tell me kung sino ang pumatay ng 50 na sindikato ng gabing yun at ano ang status niyo ni Frederick. Tanong ng mommy niya, kaya nanlaki ang mga mata ni Sapphire. Mami naman, Seryoso kasi ako. Kidding aside, anak. Ang ibig kong sabihin ay nakausap na namin ng daddy mo si Commander Danga. At hinihingi niya ang kamay mo. Whatever. Baby, pasado naman sa'yo si Frederick, hindi ba? Kundi eh, raratratin ko ang daddy mo. Biro ng mami niya. Puro talaga kalokohan ng mami niya. Kaya minsan, sumasakit ang ulo niya, lalo na ang daddy niya. Mami. Kailan po nangyari yan? Bakit wala po akong alam? Kasi anak, busy ka sa trabaho mo kaya hindi mo alam. At saka, nabalitaan namin ng nangyari sa kanya. Kaya isang linggo kang leave para maalagaan mo ang future husband mo. Mami naman. Sigaw ni Sapphire, kahit deep inside ay natutuwa siya dahil nagkaroon siya ng parents na nasasabayan siya sa lahat ng bagay kung nabubuhay lamang ang mga lolo at lola niya, ay panigurado na ganito pa rin sila. Go ahead anak, landiin mo na ang lalaking nagpatibok ng puso mong parang bato. Nakangiting sabi ng mami niya. Nagyakapan pa sa harapan niya ang mami at daddy niya, kaya hindi niya napigilang mapairap. Dalawang araw ang lumipas nang maayos ang leave niya ng dalawang linggo. Kaya hindi siya agad nakadalaw sa ospital, dahil inalam na muna niya sa sarili niya kung tama ba ang gagawin niya. Nag-isip siya ng mabuti kung ano nga ba ang mararamdaman niya kung sakali na patigilin niya ang binata. Tahimik lamang si Sapphire sa loob ng sasakyan na nakapark sa harapan ng ospital kung nasaan ang lalaki. Pinapalakas niya kasi ang loob niya dahil ngayon pa siya inabot ng kabatakot na dati naman ay hindi naman niya nararamdaman. May dala siyang isang basket ng prutas at bulaklak. Kinakabahan pa siya ng pumasok, pero hindi maganda ang naabutan niya. Sa kabilang banda naman ay galit na galit si Frederick simula kahapon. Simula na magising siya dahil hindi niya nakita si Sapphire sa tabi niya. Bagko si Lloyd ang naabutan nito, kaya hindi rin napigilan ni Frederick na ilabas ang galit sa babae. Lalo na nang subukan siya nitong halikan. Sorry, hindi ko naman sinasadya. Mahal lang talaga kita. Matagal na. Hagulhol ng babae sa kanya, pero napangiwi siya. Dahil hindi inaasahan ni Frederick ang narinig sa babae. What are you talking about? Nakasinghot ka ba ng katulo o ano? Natulog lang ako, ganito na? Nasaan ba kasi si Sapphire? Hindi ba niya ako pinuntahan? Tanong ni Frederick sa tauhan niya. Papunta na siya, Commander. Nag-take pa kasi ng leave si Miss Hamilton. Kinausap pa niya ang pinsan niyang si Maxilian. Pero papunta na siguro siya dito sa mga oras na to. Sagot naman ang tauhan niya, kaya nakahinga ng maluwag si Frederick. Pero hindi ang babaeng nasa harapan niya dahil poot ang makikita sa mukha nito. Bakit ba gustong gusto mo yung babaeng yon? Eh, hindi ka naman niya gusto. Ano sa palagay mo ang mapapala mo kay Sapphire? Sama ng loob. Hindi ka gusto ni Sapphire. Sabi ni Loida, I don't care. Basta makita ko lang siya sa tabi ko, okay na ako. Matigas na sabi ni Frederick sa babae. Paano naman ako? Ganito na lang ba ang gagawin mo sa akin? Matapos kong mahalin ka, pagsilbihan ka? Frederick, ikaw lang ang meron ako. Kaya 'wag mo naman sana 'ng gawin sa akin 'to. Lumuluhang sabi ni Loida. Ano ibig mo sabihin, Loida? tinanggap kita sa pamamahay ko dahil kaibigan ka ni Sapphire. Pero hanggang doon lamang yon, wala nang ibang ibig sabihin. Anong walang ibig sabihin? Tinanggap mo ko. Shut up, okay? Leave. Sumasakit ang ulo ko. Dahil hindi ko alam kung para saan ang diskusyon na to. Sambit ni Frederick, dahil sa sakit na nararamdaman ni Lloyd ah, mabilis siyang pumihit pa kanan. Pero naroon si Sapphire. Nakatingin sa kanya na puno ng awa ang mga mata. Hindi na sinundan pa ni Sapphire ang kaibigan. Nakita niya ang lahat. Bawat salita na naging sagutan nila ay narinig ni Sapphire. Ang kaninang nakakunot na kilay ni Frederick ay napalitan ng saya nang makita siya. Sinubukan pa nitong tumayo mula sa pagkakaupo sa kama. Ngunit gumawi lamang dahil sa sakit na nararamdaman. Huwag ka nang bumangon. Aniya pa sa binata. Akala ko ay hindi mo ako dadalawin. Huwag mong pansinin si Loida. Hindi ko lang alam kung ano nangyayari sa kanya. Ayos lang ako. Dapat ako yung humihingi ng pasensya. Dahil hinayaan ko siyang maging ganto. Pero nakukonsensya ako. Sana pala ay hindi ko na lang siya. Shhh! Wala kang kasalanan sa pagligtas na ginawa mo sa kanya nung gabing yun. Sobra-sobra ang ginawa mo sa kanya. Huwag mo siyang intindihin. Ang intindihin mo, tayo. Ako at ikaw, sa ngayon. Kumusta na yung pakiramdam mo? Tanong ni Sapphire. Kunwari pa siyang kumuha ng mansanas at sinubukan niyong balatan, pero hindi magaling si Sapphire sa ganitong bagay, kaya naubos lamang ang laman ng mansanas. Tumawa pa ng mahina si Frederick sa ginawa ni Sapphire pero kinain pa rin ito ang mansanas. Unang beses na naging awkward ang pakiramdam ni Sapphire habang kasama ang lalaki. Siguro dahil malinaw na ang nararamdaman niya. Siya nga pala, pwede ko bang malaman kung paano mo ako nakilala? Bakit? Nagtatakang tanong ni Frederick. Anong bakit? Sino ba kasing tanga? Nakikidnapin at ikukulong ako sa bahay nakataas pang kilay na tugon ni Sapphire. Nagsimula ang lahat na makita ko ang larawan mo sa confidential information ng kumpanya namin. Unang beses na hindi ko maalis ng tingin ko sa napakagandang babae. Simula nun, kinuha ko ang larawan mo at sinubukan kitang hanapin. Pero mailap ka talaga. Dahil hindi tayo pareho ng team, kaya pahirapan kang makita sa personal. Hanggang sa tadhana na din siguro ang nagpalapit sa atin. Kaya nakita kita sa gubat ng gabing yon. Sa kagustuhan kong makasama ka pa, nagawa kong magsinungaling. And I'm sorry about that. Hindi mo na kailangan humingi ng tawad tungkol sa ginawa mo. Dahil nakaraan na yon At wala na akong problema nun. Ang problema ko na lang, si Loida. Dahil alam kong nasakta ng isang yon. At hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Alam mo naman ang pinagdaanan niya, di ba? Kaya hindi ko alam kung ano pa ba ang kaya niyang gawin. Kakausapin ko na lang siya para hindi ka na mag-alala pa. Pero may gusto din akong linawin. Kinakabahang tumingin si Sapphire kay Frederick na malapad na ngayon ang pagkakangiti. Kahit namumutla pa ang binata, ay pinilit itong ipakita na ayos lang siya. Ano yun? Pwede ba kitang yayaing lumabas? Nakausap ko na rin naman ang mommy at daddy mo at pumayag na sila. Ikaw na lang hinihintay ko. Kindat pa nito kaya hindi napigilan ni Sapphire na matawa dahil sa kalokohan ng lalaki. Nag-usap pa sila sa mga bagay-bagay hanggang sa makalimutan nila ang mga problema sa buhay. Tanging ang tawanan at asaran ang maririnig sa loob ng hospital room. Mga tawa na unang beses na saksihan ng mga kaibigan ng lalaki, kaya nagpapasalamat sila dahil mukhang nakita na nga ni Frederick ang taong magbibigay ng saya sa buhay niya. Makalipas ang dalawang buwan at bumalik na sa dati sina Sapphire at Frederick, wala pa rin silang maayos na relasyon, pero masasabi nilang masaya sila. Naging magaan ang lahat lalo na nang simulan nila ang paglabas nila ng binata wala na rin silang naging balita kay Lloyda. Simula ng araw na hindi na ito umuwi ng mansyon, sinubukan pa nilang hanapin ang dalaga, pero hindi talaga nila ito natagpuan. Frederick, hindi mo pa ba iuutos sa amin na pasukin ang lecheng bangko na yan? Madami ang nadadamay sa hostage taking sa loob. Pikon na sabi ni Sapphire sa lalaki na prente lang nakaupo habang sina Sapphire at ang iba pa ay naghihintay ng utos nito. Narito sila sa isang hostage taking sa loob ng bangko kung saan anim na katao ang nasa loob at nasa bingit ng kamatayan. Dalawang oras na silang naghihintay sa utos ni Frederick pero hindi pa rin ito na ibibigay dahil sa kalukuhang nasa isip. Ano na? Hindi mo ba talaga ibibigay ang utos mo? Tatlong oras na tayo nandito at ang dami ko pang dapat na unahin lalaki ka? Piko na pikon na talaga si Sapphire. Hindi tayo kay Kilos hanggat hindi mo nililinaw kung ano ba talaga tayo. Hindi ko pa rin alam kung ano tayo kaya bigyan mo ako ng sagot. Hindi tayo kay Kilos at hayaan mo ang pesting bag na yan kung gusto niyang i-extend e niya muna. Parang wala lang nasabi ni Frederick. Nababaliw ka na ba talaga? Oo, mababaliw talaga ako kapag hindi ka pa napasakin. Kaya sagutin mo ang tanong ko kung ano ba talaga tayo. Pwede bang mamaya na lang yan? Ang dami nang napiperwisyo ng taong yan. Sabay duro sa lalaking may hawak sa babae at may nakatutok pang baril sa ulo nito. Tamad na tamad namang tiningnan ni Frederick pero bumalik din ang tingin niya sa babae na kanina pa namumula sa galit. Bakit hindi mo pa kasi siya sagutin sa tanong niya nang makaalis tayo dito? singit ng mga hostage. Bakit ngayon nyo pa naisipan ng ganyang kaartihan? Kung mamamatay na kami dito. Miss, sagutin mo na kasi ang boilet mong hot. Singit pa ng isa. Manahimik ka, kundi ikaw ang una kong babarilin. Inis na sigaw ni Sapphire. Baby, please? Mamaya na, pagkatapos ang misyon natin. just ko, hindi ba talaga pwedeng mamaya na lang? No. Ilang linggo na yan, pero iniiwasan mo pa rin. Kaya ngayon pa lang, gusto ko nang sabihin mo sa akin kung ano ba ang relasyon natin dahil hindi na ako makapaghintay. Visit naman, no? Oh. Hindi ba pwede na gusto ko lang ng private talk? Ibang private talk lagi ang ginagawa natin. Kaya gusto kong sagutin mo ako ngayon ng diretsahan at walang paligoy-ligoy. Oo na. Mahal kita, okay? Gusto kitang maging asawa ko. Ano, masaya ka na? Pwede ba tapusin na natin 'to? Narinig niyo 'yon? Pwede na natin 'tong tapusin. Sabi ni Frederick, at ang kaninang hostage na nangyayari ay bigla na lamang natapos. Hinubad ng magnanakaw ang bonnet nilang suot at nakita ni Sapphire ang dalawang itlog pala na kaibigan ni Frederick. Humiyaw pa ang mga ito. Ano nangyayari? Really? Ano to, Frederick? Sambit ni Sapphire at saka Pinamaywangan si Frederick na nagkibit balikat lang. Gusto ko lang malaman kung mahal mo ba talaga ako. At kailangan umabot sa ganito? Well, pinilit mo ako eh. Natatawang sabi ni Frederick bago siya lumapit sa dalaga. Ang akala ni Sapphire ay yayakapin siya nito. Pero hindi niya inasahan nang lumuhod dito sa harapan niya. Ano na naman ito? Nangingilid na din ang luha ni Sapphire. Sapphire habang nakatingin kay Frederick. Inikot pa ni Sapphire ang paningin sa paligid at napansin niya agad ang mami at daddy niya na nasa may hindi kalayuan habang nakangiti na nakatingin sa kanila. Masyado ba tayo mabilis? Wala akong pakialam. Dahil gusto ko akin ka na agad. Hindi ako nagbibiro nang sinabi ko sa mahal kita. Mahal na mahal kita Sapphire Hamilton. Kaya sana wag mo akong baste din dahil hindi ko na alam ang gagawin ko para lang makuha ang atensyon mo. Hindi mo naman kailangan makuhang ang atensyon ko. Dahil sayong sayo na ako. Kaya pala pinaghintay mo ako ng dalawang buwan? Umira pa ang lalaki kaya napangiti ang lahat. Hindi din inaasahan ni Sapphire nang makita ang mga pinsan niya kasama ang mga asawa ng mga ito. Nakangiti habang nakatingin sa kanilang dalawa. Nagtaas pang pa mga ito ng kamay at ipinakita sa dalaga ang mga lalaking pinili nila na mistulang pinaiingit siya dahil siya lamang ang wala pa. Mag-oo ka na dahil matanda ka na at ikaw na lang walang fafa sa amin. Sigaw ni Kathy na kay tagal niyang hinintay at hindi niya rin narinig ang boses nito magmula na maghiwalay sila sa isla. Gusto na ni natita ng apo kaya sagutin mo na siya. Dahil sinasabi ko sa'yo, sayang ang lahi. Sigaw naman ni Ginger kasama din ng asawa nito. Paano ba yan, baby? Ikaw na lang walang fafa. Ay este, lalaking mamahali ng sobra. Sapphire Hamilton, will you marry me? Mag Magkakasunod ang pagtangon ni Sapphire sa lalaki. Palakpakan ng lahat at hiyawan dahil sa saya para sa dalawa. Naghalikan pa ang mga ito sa harap ng karamihan. Hindi mapaglagyan ng tuwa dahil sa wakas, natagpuan na rin nila ang para sa kanila. Sa kabilang banda naman ay umiiyak si Lloyd habang pinapanood ang dalawa. Masaya siya para sa mga ito. Sobrang saya niya dahil sa wakas ay magkakaroon na ng asawa ang lalaking unang minahal niya. Sinasaktan mo lang ang sarili mo, Loida. Sabi ko naman sa iyo eh, hindi na dapat tayo pumunta dito. Baka makasama pa yan sa pinagbubuntis mo. Gusto ko lang naman sila makita. Kahit sa isa pang pagkakataon. Gusto ko makita ang babaeng nagligtas sa akin. Kahit sa huling pagkakataon. Gusto ko makita na nasa maayos siya at masaya. Kahit na hindi ako nakapagpaalam sa kanya. Masaya na sila. Pwede na siguro tayong umuwi. Sandali na lang. Lumuluhang sabi ni Loida. Nagtagpo pa ang mga mata nila ni Sapphire at nakita niya ang matinding gulat dito. Sinubukan siya nitong lapitan pero umiling siya at kumaway na lamang. At ibinulong sa hangin ng salitang, Salamat. Bago sila tumalikod, nang kasama nitong lalaki na siyang ama ng pinagbubuntis at isa pang tumanggap sa kanya Matapos ang kagagahan niya kay Frederick. Bakit ka pa umiiyak? Huwag mo sabihin na mahal mo pa kaysa sa akin ng babaeng yun. Nakakatampo ka talaga. Kunwaring sabi pa nito. Natawa na lamang si Lloyda na naglakad habang magkahawa kamay silas ng lalaki. Sa wakas, natagpuan na rin niya ang lalaking tumanggap sa kanya. Ang lalaking bubuo ng pamilya kasama siya. Limang taon ng nakakalipas, simula ng maikasal si na Frederick at magkaroon ng anak na si Jade, na siyang opposite ng kanyang ama at mas kaugali ng pinsan niyang si Maxilian. Ito kasi ang napaglihian niya noong pinagbubuntis niya ang anak. Oh, bakit ang haba na naman ang uso mo? Nag-away na naman kayo ni Jade? Sabi sa'yo, huwag ka nang makikulit sa anak mo. Hindi ka naman mananalo sa kanya nang aasar na sabi ni Sapphire sa asawa. Kanina pa kasi ito nagtatampo sa anak nila. Dahil mas idol nito ang Tito Maxilia nito. Madalas ikumpara ng anak ang ama sa pinsan niya. At ngayon ay heto at nagtatampo ang asawa niyang dinaig pa ang bata. Sino ba kasing nagsabi na magluwal ka ng bata na ayaw sa akin ha? Hindi ko nakakamuka ang layo pa ng ugali. Ano naman ba ang ginawa ni Jade? Mas gwapo daw si Maxilian sa akin, baby. Like, anong karapatan niya para sirain ang confidence ko, ha? Kundi dahil sa akin, hindi siya isisilang sa mundo. Pinagtaasan ni Sapphire ng kilay ang asawa dahil nagwawala ito. Pero naroon pa rin ang pagtatampo. Hanggang sa pumasok ang anak nila, dala ang isang sandwich. Nakayoko pa ito habang sinisilip ang daddy nito na si Frederick. Daddy, tawag pa ng anak nila sa maliit na boses. Pero dahil nagmamatiga si Frederick, ay hindi nito pinansin ang anak. Nagpatuloy lang sa ginagawa at tila walang naririnig at walang nakikita. Daddy, sorry na po. Mas gwapo ka po kay Tito Max. Pambobola ng anak nila. Che, ganyan ka. Kasi alam kong may gusto ka na naman, di ba? Tigilan mo ako, Jade, dahil hindi mo ako mauuto sa sandwich mong walang lasa. Harsh na sabi ni Frederick sa sariling anak, kaya palihim siyang kinurot ni Sapphire sa tagiliran. What? Nagtatampo ako, baby. Kaya dapat lang na magpasuyo ako. Ilang buwan kong dinanas ang favoritism ng anak natin. Pero Daddy, sorry na po. Promise hindi ko na po sasabihin na gwapo si Tito Max. Ikaw lang po ang gwapo sa paningin ko. Ngunit hindi talaga siya pinansin ni Frederick. Kaya isang tadyak ang binigay ni Sapphire sa asawa at pinalisikan niya ito ng mata. Kaya kalaunan, humarap na rin si Frederick sa anak at kinarga ito. Inupo niya ang anak sa lap niya at niyakap ito ng sobrang higpit. Anak, kasi naman, alam mo naman na love ka ni daddy, hindi ba? Kaya nagtatampo lang ako kasi mas gusto mo ang unggoy na yun, Este, ang tito Max mo. Kayo ng kapatid mo? Hindi nyo ako gusto. Kunwari pang suminghot si Frederick. Pero dati, ikaw lang buong gwapo sa paningin namin ni eh, mami. At ako din po. Kaya huwag ka ng sad dahil wala namang ibang gwapo sa paningin namin. Talaga ba anak? Baka naman inuuto mo lang si dati dahil alam mo nagtatampo ako. Umiling lamang ang anak nilang si Jade. Nagkaayos ang mag-ama pero nawala ang atensyon nila nang pumasok ang isa pang bubuwit na kanilang bunsong anak na si Emerald. Dala pa ang bote ng gatas at ang litrato naman ni Allen. Dada! Dada! Tawag pa ng anak nilang bunso. Lumapit si Sapphire sa anak at kinarga ito. Pinaliguan niya rin ito ng halik. Kaya bumungis-ngis ng sobrang lakas. Bakit na naman nandito ang baby ko? Tinakasan mo na naman ang yaya mo, no? Hindi ba? Sabi ko sa'yo, huwag kang pupunta dito. Dada, punta ako, dada. Sabi ng dalawang taong gulang nilang anak na nagmana naman kay Sapphire at namana ang pagiging sumpungin ng babae. Dahil parang kakambal ng babae ang anak, naintindihan niya ang gustong iparating nito. Kaya pumunta sila sa sala. At doon, naroon ng mga pinsan at kaibigan ni Sapphire. Hindi ba ang sabi namin sa inyo na may family outing tayong lahat? Iwanan niyo muna sa mga lolo at lola nila ang mga bata. Sabi ni Doja. Hula ko, hindi pa kayo nakakapaghanda. Nakataas naman ang kilay na tanong ni Kathy. Nawala sa isip ni Sapphire ang family outing. Ngunit hindi kasama ang mga bata. Dahil hindi kayang maatim ni Sapphire na iwan ang mga anak niya. Guys, hindi ko talaga kayang iwan ang mga anak ko. Hindi naman sa wala akong tiwala kay na mommy at daddy. Matatanda na kasi sila. At family outing naman, di ba? Siguro okay lang naman na isama ang mga bata. Yan din ang sinabi ko sa kanila. Dahil hindi ko kayang iwanan ang mga anak ko. Kaso walang puso si Kathy. Porkit malaki na ang anak ng loka. Duro ni Gianna sa babae. Ngunit inirapan lamang siya nito. Fine. Sa totoo niyan, Ayaw ko din iwan ng mga bata. So ano? Isasama ko na din ang Junakis ko? Alam mo, Kathy, minsan talaga, tinig ka sa amin eh. Sabihin mo sa asawa mo, ipatapon ka sa ilog. Nagtawanan lamang silang lahat bago tumungo si Sapphire sa silid upang mag-impake. Sa tuwing naaalala niya ang nangyari noon, kung paano sila nagsimula, napapangiti na lang siya. Dahil sa aksidenteng yun, natagpuan nila ang mga lalaking makakasama pala nila habang buhay. Ang nagparanas ng pagmamahal tulad ng pagmamahal ng mga magulang nila sa kanila. Kung bibigyan man ulit ng pagkakataon si Sapphire na maulit ang nakaraan, ay papayag siya. Dahil isa si Frederick sa magandang nangyari sa buhay niya. Kundi dahil sa lalaki, hindi isisilang ang mga mahukulit nilang anak. Handa ka na ba, baby? Ito ang unang family outing natin sa lahat. Nakangiting sabi ni Frederick habang nakasandal sa pintuan. Ngumiti si Sapphire at saka lumapit sa asawa at yumakap ng sobrang higpit. Salamat. Bukal na sabi niya at muling niyakap ang lalaki at hinalikan nito sa labi ng buong puso. The End At dyan nagtatapos ang ating kwentong pinamagatang Hunted by the Commander Written by Lady Precious Dearest friends and avid listeners, don't forget to like our videos and subscribe to our channel for more wonderful stories. Mula sa aming main channel, Randall Tagalog Love Stories, and for our second channel, Miss R Stories, lubos po naming pinasasalamatan ang inyong suporta at pangtagkilik sa aming mga likang istorya. Ingat po kayong lahat and have a good day everyone. Paalam.